O, game na. Sisira yung palitaw. Ha? Sisira yung palitaw. Pakoto ka na. Video yan. Ah, video ba yan? Video yan. Kiss mo na. Kiss mo na, baby. Video to, video to. Kiss mo. Video, video. Happy New Year. Tara doon sa ano, mag-trumpet tayo doon sa labas. Tara. Ano ba? Quarter na. Video, video, video. Asan ang bukas? Video, video. O, tara dito. Mag-fountain na tayo. Donya. Ay! Ay! Video, video. O, tara. Quarter na eh. Maghahagis pa ako. Kung maghagis ka na, para pagpaputok mamaya, diretso na. Kailangan mo alas 12 yun. Dito. Tara, hagis tayo doon.